Have a nice day, online buddies. Nandito na naman tayo sa isa na namang kapanapanabik na video. Sa isa na namang kapanapanabik na pag-uusap about sa mga school records natin. Ano ba ang topic natin ngayon sa araw na ito? Ang topic natin ay tungkol sa magiging magulo ba ang school records ng iyong anak kung siya ay palipat-lipat ng school? How about nakatatlong lipat siya? Nakaapat, lima, anim? Gusto mo lahat, taon-taon lumilipat siya ng school. Makakagulo ba to sa school records niya? O dun sa tinatawag nating Form 137 or yung SF10 na siya ngayon? Ito yung SF10. Dito nakarecord yung kanyang mga academic history, academic background. Okay? Sasagutin natin yan matapos ang napakaganda nating jingle. Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons. Alright, so sasagutin na natin ngayon para sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat ng ating mga kakilala, sa lahat ng sumusuporta sa ating mga palabas, ang sagot ko ay hindi ito makakagulo ng records ng iyong anak o ng mga anak ninyo na palipat-lipat ng paaralan. I'm talking about high school and elementary. Okay. Bakit ko sinabi yun? Kasi may teacher, may advisor, merong sistema na nag-aayos ng mga papeles o dokumento ng mga estudyante. Okay, halimbawa, for example, si Juan De La Cruz ay nag-aral ng grade 1 sa Maburak Elementary School. Example lang ha, grade 2 gusto niya mag-aral sa Santa Cruz Elementary School. Grade 3 gusto niya mag-aral sa Kapalangan Elementary School. Gusto mo taon-taon lumipat siya ng school. Magiging magulo ba? Hindi. Hindi magiging magulo yan kasi isinasaayos namin yan. O nga pala, school to school na yung nag-uusap ngayon about sa Form 137. Ito, pang elementary itong hawak ko, elementary school. O elementary level, okay? So, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Pero apat ito, no? Sa likod, apat din, bali walo. So, for example, dito siya na grade 1. Alapan sulat yung grade 2, grade 3, grade 4 hanggang yung likod. Okay, so ito lang may laman, isasubmit namin yan, ipapasa namin doon sa next school. And then, kapag na-receive na ng next school, sila naman, kung ano yung narito, dadagdagan lang nila. Kung magkapareho sila ng format. Kasi, karamihan, napansin ko, based on my experience, hindi pare-pareho ng format ang Form 137 ng mga divisions, okay, schools divisions sa isang region. Bakit ko nasabi yan? Kasi, sa karanasan ko, merong mga pagkakataong ipinrint lang sa bond paper yung Form 137 or yung SF10 pala. Ipinrint lang sa bond paper yung SF10 para magka-record. Tapos, yung ginamit nilang vellum board ay hindi ganun kakapal, manipis, kumpara dun sa mayroon yung isang paaralan. Hindi pare-pareho. Halimbawa, dun sa pinanggalingan niyang school ay pangit yung itsura nung SF10 o Form 137, nabahira ng ketchup, nagurlita ng ballpen, ng pentel pen, o nataihan ng butike. So, pwede naming ulitin to sa next SF10, Form 137. Printable naman ito, kaya napakaganda. So, hindi magiging magulo because eventually, okay, kaya nga, gradually, eventually, mapagsasama-sama lahat ito sa isang page na ito. Agaya nito, medyo manipis tong SF10 na to. Manipis to, galing to sa isang eskwelahan. Ngayon, inilipat ko dito sa mas makapal at malinis, mas magandang SF10 mayroon ang school namin. So, hindi magiging magulo ang records ng bata kasi ilalagay lahat ng academic history ng bata dito sa nag-iisang page ng Form 137 or SF10. Okay. Kung papansinin nyo, binabanggit ko yung SF10 at Form 137. Iisa lang sila ngayon. Okay. Ang kaibahan lang is that tinawag na natin itong SF10, yung dating Form 137 na may ibang format yung kanyang ano, may ibang structure or format yung kanyang yung mga nakalagay dito. Okay? So ganun lang kadali, hindi po magiging magulo. Ang magiging magulo ay kung hindi mo pag-aaralin yung anak mo at siya ay hindi mo isisecure yung kanyang future, or pag i-stopin mo siya, mawala na ng gana yan pag pinaghinto mo. At syempre, bago kayo lumipat ng paaralan, eh hindi dapat na abusuhin yung paglipat sa paaralan. Hindi dapat samantalahin. Dapat may valid reason. Meron tayong vlog dyan. Panoorin nyo yung 8 valid reasons upang makapag-transfer sa ibang paaralan. So, yun yung mga valid. Hindi lahat ng dahilan ay valid. Okay, thank you very much. Okay, thank you very much. Okay, this is Maestro Bino. Always remember that life is a giant classroom. Thank you very much. Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.